Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Ano kaya ang tanong sa sagot na yes? A. Do you know the answer? B. Will you be here? C. Have you been crying? Or D. Are you okay? Ano kaya? Sige, alamin natin. Actually, pwede ang lahat ng options dahil wala itong question words like who, what, when, where, or how, or why. Dahil kapag ang question word ay nagsisimula sa helping verb gaya ng do, does, did, have, has, am, is, are, or mga modals like will, would, can, could, should, at iba pa, ang answer nito ay yes or no lang, unless may dagdag na how at why. So itong mga options, ito yung tinatawag na yes or no questions. Ganito ang word order nito, magsisimula sa helping verb, susundan ng subject, then ang main verb, at ang iba pang part ng sentence like object of the verb or complement. Ito yung basic arrangement ng words sa questions na yes or no type. Kung linking verb lang ang ating gagamitin, wala nang main verb, gaya ng am, is, or are. Pwede kasi silang maging linking verbs. Pwede silang sundan lang ng noun, pronoun, adjective, or adverb, or yung mga tinatawag na complement. Kung simple present ang ating tense, gagamit tayo ng helping verb na do or does, depende sa subject, does for singular or do for plural. Kung simple past ang tense, did ang helping verb, singular man or plural ang subject. At kung iba pang tense ang gamit, iuuna lang natin sa question kung ano man ang helping verb nito. Kaya nitong present continuous, nauuna ang is or are. Dahil ito naman ay mga present perfect, inuuna natin ang has or have. Ito naman ay gumagamit ng modal verbs, so nauuna ang can or will. Ang point is, kung gusto mo lang namang itanong kung yes or no, magsisimula ang ating question sa helping verb, hindi sa question word na who, what, when, where, at iba pa. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!